Handa ka na bang malaman ang historical background ng kabasalan? Ayon sa karamihan, ang salitang kabasalan ay hinangos sa dalawang taong nag-iibigan. Sa mga matatarik na kabundukan ng Mindanao, naninirahan ng isang magandang dilag na anak ng pinuno ng kanilang tribo. Siya si Prinsesa Sala. Sa kabilang bulubundukin naman ay nakatira ang kanyang minamahal, isang magiting na mandirigma. Siya ay si Mandirigmang Kaba. Sa kanilang pag-iibigan, tutol ang lahat ng kanilang mga katribo, kaya pilit nilang itong tinatago. Sa ilalim ng mga puno ng kagubatan, habang pinagmamasdan ang kagandahan ng buwan, isang sibat ang tumama sa dibdib ng kanyang minamahal. Hindi alam ni Sala na ito'y kagagawan lamang ng kanyang kapatid. Dahil sa labis siyang nasaktan, siya'y umiyak ng lubos. Nang masaksihan ito ng langit, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Umapaw ang tubig sa mga ilog at karamihan ng mga tao sa tribo ay namatay. Dahil sa trahedyang nangyari, ang kanilang tribo ay tinawag na kabasalan. Isa ka ba sa mga naniwala sa aking kwento? Well, wala talagang kaba at sala. Ito ay isang alamat lamang na aking inimbento. Dahil ang tunay na kasaysayan ng lugar na ito ay akin palang ibubunyag. Kaya naman, samahan mo ako sa aking bagong episode. Sinasabi ng mga iilan, pag dumadaan ka daw sa lugar na to, ay may maamoy ka daw hindi maganda. Isa yan sa ating mga tutuklasin para sa episode nito. Ang kabasalan ay malapit lamang sa kabisera ng Zamboanga, Sibugay. Mula sa Ipil, madadaanan mo ang Naga. Pagkatapos ng Naga ay mararating mo agad ang kabasalan. Ito ay may 15 to 20 minutes travel lamang. Kung population ang pag-uusapan, ito ay mayroong 46,884 na mga katao. Ito ay mula sa census noong 2020. Maliban dyan, ang kabasalan ay may 29 barangays. Ayon sa kasaysayan, ang unang nanirahan sa kabasalan ay ang mga orihinal na Subanin. Ang salitang kabasalan ay hango sa salitang basal. Ang ibig sabihin ay itugtog ang instrumentong agong. Dati, sinasabi na ang kabasalan ay napuno ng tunog ng agong dahil bawat pamilya ay may set ng instrumento na ito. Sa Barangay Goodyear, makikita ang pinakamalawak na rubber plant plantation ng Zamboanga, Sibugay. Kaya minsan, may maamoy kang mabaho. Mabaho man para sa iba, pero sa kanila, ito ay pera. Kung food trip naman ang hanap mo, aba, samahan mo na ako sa Kabsilog. Dito, malaya kang pumili ng iyong inumin. May kulay blue, kulay red, depende sa flavor na gugustuhin mo. Pag bumabalik ako dito sa kabasalan, ang unang kainan na binabalikan ko, yung tinatawag natin yung Kabsilog. Kasi nagustuhan ko yung food nila, and especially as coffee lover, so gusto ko yung coffee nila. If we have time, kung papayag yung may-ari, we can have some interview, no? Para malaman naman natin ano yung inspiration sa business, especially yung kainan nila. At yung mga bestseller, para malaman nyo din kung ano yung mga food na pwede sa inyo. And nasa sentro lang siya. So if you happen to visit Kabasalan, and I would say this kainan, this place is good for you. It is called Kabsilog. Firstly, kasi we are located in Kabasalan, and then we are selling silog meals, which is very convenient and affordable for everyone. So, Kabsilog, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay, Silogan. Always kung ino-order for me dito ako sa Kabsilog yung beef tapa. Kasi I love the meat. Kasi gusto ko yung lasa niya or taste niya. Wala. We have our best sellers for our silog meals. We have Tapsilog and Tocino. For snacks, we have takoyaki and our ultimate overload tapa burger, and our coffee, which is brewed fresh. To those who are asking or finding where are we located, we're just located at Poblacion, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Just look for Patron Gas Station and you can meet us there. Kung relaxation naman ang hanap mo, siguradong hindi ka mabibigo. Sa gitna ng rubber plant plantation ng Zamboanga, Sibugay, nakatago ang isang hidden gem ng kabasalan. We are heading to the hot spring, going Goodyear. Masakay kami ngayon ng bicycle para going on.
Sa lawak ng rubber plant plantation ng Buanga, Sibugay, hindi mo akalain na sa gitna makikita ang hidden gems. Ito yung tinatawag na Garbemco Hot Spring Resort. Sa Bisaya po, ginaingon nila sa silong sa Kagumahan, makikita mo yung kanilang hidden gems. Ito na nga yung sinasabi nilang hot spring. And tonight, samahan niyo ako sa aking bagong episode and we will have a new experience. Kailangan ko nang bumaba sa water. Siguro naninibago lang ako, no? Not being okay naman siguro. A little bit mainit siya sa akin. Pero yung mga bata naman kasi kaya nila. Pero I have to challenge myself as well. Pero eto, no, habang tumatagal ka sa water, so ilang minuto, no, na na-adapt na konti ng yung katawan. So that's a good indication. So sabi ko nga kanina, just give yourself a time to actually adapt the temperature of the water. So huwag mo munang biglain. So here, subukan ko. But guys, parang pwede na ako magluto. So guys, susubukan ko pa rin yan. Pag naka-adjust na yung body niya sa temperature ng water, you can actually enjoy swimming here gabi. So I would say, huwag kayo masyadong pumunta dito ng alas 12, alauna or alas 2. So I would suggest you can go here mga 4 PM, 5 PM para hindi naman makadagdag ng init yung sikat na araw. So let me try, languyin ko yung tubig. For the hot spring is very good. It's great for our body, especially if you have arthritis and any aches in your bones. It will wash away. So come here, try to be here in hot spring at Cabasalan, Zamboanga, Sibugay. Welcome to Garbemco Hot Spring. If masakit ang katawan, pagod sa trabaho, or gustong makasama ang pamilya, punta na kayo dito, the best! Ang resort na ito ay hindi lamang pang-adult. Pwede din ito para sa mga chikiting. So just in case may dila kayong mga bata na hindi marunong lumangoy, so etong maliit na swimming pool dito is actually intended for kids na hindi marunong lumangoy. So they can also enjoy the hot spring. So kung titingnan nyo, may mga bata. You say hi. And so, tagasa mo. Taga saan? Hi! Hindi kayo nagsasalitaan. Taga saan kayo? Gadin. Buhayan. Buhayan. So, ayan. So, nakaintindi sila ng Tagalog. Alita, ayan.
14 years. So you say hi sa vlog, you say hi. Yeah. So hindi kayo nainitan sa tubig? Hindi ba initan? Dito init kayo, okay lang. Oh, init dito. Pero dito, dili mo tagilo dito. Sige na mag-after. Oh, you say hi na lang. Bye! Bye. Thank you. The package is 600. high na The minimum is 300 and the maximum 600. So yun yung rate ng kanilang cottage. You can go with 300 or 600. Depende po sa grupo or ilan kayo pupunta dito. So in our case, ayan, so hindi na po kami kumuha kasi pumunta kami dito ng once tayo, bali 7 o'clock. So 7 o'clock. And then after 1 hour, mag-close na po yung resort. Kasi open lang sila from morning and then until 8 p.m. So, yan po. And if you have questions, I believe they got their page naman siguro, no? So, they can answer some queries na meron ho kayo if you wanted to go. And you can also bring foods. And so, allowable po magdala ng pagkain dito. Pero, basta alam ko food is okay. Yung maganda dito, you will be safe kasi may mga group of policemen tayo. I mean, yung mga police natin kasi talaga is nagbabantay din sa resort dito. Just in case hindi mo nadala ang iyong swimming outfit, pwede ka naman mag-rent sa resort na ito. The last spot na I am going to visit since Sunday na bukas. So I have another schedule tomorrow. So, ang ganda pa rin talaga. Though kanina sinasabi ko na nahihirapan ako mag-adjust sa water. Pero habang tumatagal ka, you can actually adjust na sa water. So, mga po gustong pumunta sa resort na to. So, this is just located in Cabasalan. So, Zamboanga, Cebu, guys. So, sa sentro ng Cabasalan, traveling here, going inside, that will just be for 3 to 5 minutes and you can reach the place. And you can enjoy this very nice and relaxing place. Another experience at another memories. Hanggang sa muli, Cabasalan.